Hello guys, ngayon po isi-share ko naman sa inyo kung paano i-restore or paano natin ma-recover ang mga files natin sa ating lumang hard drive or sirang hard drive. Bali ito po ang problema naman ito. Bali sira na po yung board nito. Bali may sunog na siya dun sa yung piyesa niya sa motherboard. But luckily nakahanap ako ng SIM model. Ano lang siya, low storage lang pero same ang design, SIM model. So by chance tayong restore yung natin dito sa ating lumang hard drive. So samahan niyo ako guys. I-share ko lang kung paano ko ginawa.